on there and I feel I wanna say it's all or nothing. Lugay naman ta kayo wala na pista. Uy, asa naman ka na ito? Nakuha siya. Okay na yun. Nagpapugno mo ko. Nagito ko sa sumintol pa. Namin ka ron rin. Kasi hindi ko mo. Pariyo na ito doon. Pariyo na ito doon. Mayroon siya man. Saan ba ka ron? Hindi na. Maminyo na ka. Ay, ikaw. Maminyo na po. Pero paano wala akong asawa din. Akong asawa din. Katsansa tayo pa rin doon. Ay. Oo. Ayun. Ha? Malakat ka sa asawa mo. Dili naman. Wala mo. Sabi ka. Dito daw mga pangabing. Sure ba? Claro ba? Mga ko. Okay sa mga. Ngayon dito na ba? Pwede? Okay na sa mo. Okay na lang. Few moments later. Sure ba, friend? Sure ka, friend? Kanya kung bana ba sis pagkabayihan bisag asa gud ni ka inyong banter gud na ako ni Ron. Oh, det var helt det var helt förfärligt.